nandito kami ngayon sa assembly spot for evacuation. Yung pingtung na natural gas. Makikita natin dito yung nagpa-fire na scenic area. Ayan special scenic area. Kung saan makikita natin yung pagbuga ng apoy sa lupa. Kaya malapit lang siya sa kalsada. Tapos, nag-park kami. May parking area dito. Yun ang maganda dito na nag-park kayo. Kasi, may mga parking area. So, tara na. Let's go. Tapos, ang daming tao. Ayan. Walking distance lang pala siya. Mga 3 minutes lang. Pababa lang siya ng konti. I mean yung nag-guard. Yung nag-guard. Si Mami. Tapos may bundok doon. Ito na yun. No cons, no fireworks, no barbecues. No steps in the fire. Nature fire. Pollution. Meron nga siya. Trespassing. Pwede tayo lumapit konti. Pero hindi tayo pwede pumasok. Bawal. Yeah. Yan siya. I-adjust natin yung baba ko nga muna to para hindi ko kayo masyado. So, ayan. Ito lang yung paligid niya. Tapos, kung si Alisa na yung mga nagtutulog. Kasi Sabado ngayon, kaya siguro marami tao. And ayan yung niya. Chuhuo. Oo. Natural gas na Pingtung County Government. So, located siya sa Hengchun East Gate. The local topography is made up of mudstone. Actually, ganun nga daw. So, ganyan lang siya kalaki. And, may mga bundok sa paligid. So, ayun, may garden na nakaupo kanina. Nasaan na kaya siya? Ayun, naglakad siya papunta doon. Pero lang hindi siya mahabang yung akyatan. Saka buti na lang hindi ganun kainit yung panahon. Oop. So yan. Ganun tayo. Tayo ng East Gate.